Year signs, tignan po natin kung ano yung mensahe para sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang. So, hindi po lahat ay makakarelate. So, be open-minded. Sa mga hindi pa po, po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo. And palike na din po ng ating video. At sa mga nais nice naman po mag-avail ng ating private readings, ng ating evil eye amulet, ng ating tiara bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Alian Reyes. Okay, tignan natin kung ano po ang mensahe para sa'yo. Okay, energy spirit guide natin for a year signs. We have eight of wands. So, may pag-travel po ba kayo or aalis kayo ngayong araw na ito? Ayan, ingat po. We have page of wands. So, parang ready-ready talaga kayo. Pinaghandaan nyo po ito. Hindi ko alam kung travel ba to abroad or... Um, ilang days kayo dun sa pupuntahan niyo mag-vacation yung iba sa inyo. We have King of Swords. Ayan po. So, ano lang, nakikita ko naman dito kung saan man kayo pupunta, direct talaga yung mga gagawin po ninyo. I mean, nakaplano po siya. Yung itinerary nyo po. Ayan, ganyan. So, hindi kayo gagastos ng sobra. Kung meron man kayo dito pupuntahan, talagang on a budget po kayo. Pero at the same time, mag -e enjoy po kayo. Tignan natin ano pa yung mga pwedeng mangyari sa'yo ngayong araw na ito, ear signs. By the way, kung di po kayo nakaka-resonate lagi sa sun sign ninyo, pwede nyo pong panoorin yung inyong moon and moon rising and venus sign kasi pwedeng dun po kayo makaresonate or siguro sabi natin yung moon nyo yun na lang at saka yung rising ninyo tignan nyo po kaya mahalaga alam nyo talaga yung natal chart nyo. So, we have seven of cups. Ayan. So, sobrang daming gagawin. ah uh, alam mo yung tipong, hindi mo na alam ano ba yung uunahin mo. Ayan. Di ba gulo-gulo na nga yung buhok. Kasi yung iba sa inyo, pwedeng hindi pa kayo nakapagsuklay. Ay, alam mo yon active active na agad yung isipan po ninyo dun sa mga gagawin ninyo. Tignan natin ano pa yung mensahe. Pagdating naman po sa kung ano pa yung mga pwede mangyari. We have eight of pentacles. Dito naman talaga ay sobrang busy po kayo. Ayan, aligaga. Ay, merong time na aligaga kayo at may time naman na sobrang focus po ninyo today. We have king of cups. Ayan, so may mga tao dito na tinitingnan ka siguro. Alam mo yung tinitingnan yung mga kilos mo. Kaya Medyo naaaligaga nga yung iba sa inyo at kailangan nyo mag-focus at the same time. Hindi nyo nang alam eh kung paano nyo ba yan nakakayanan. Ayan po. Basta meron dito, pwedeng sobrang strict po sa inyo today. Sa family, we have strengths. Tingnan natin. So parang may ipinaglalaban may binubuhat. So, pwede po ear signs na marami kayong pasan pagdating sa inyong family. Or pwede kayo yung breadwinner. We have the hermit. So, some of you parang, alam mo yun, nawawalan kayo ng social life. Because, ang dami nyong kailangan i-priorities. Eh, ang, ang dami nyong kailangan i-prioritize. And also, unang-una na dyan yung family po ninyo. Mm -mm. Tapos, meron din ako nakikita dito, nagte therapy So, hindi ko alam kung may na-stroke ba sa family. So, more on therapy yung nakikita ko. Kaya din siguro yung iba ay sobrang, alam nyo yun, um, sobrang busy nyo po talaga na nakakalimutan nyo na ding mag-enjoy at the same time. Check natin pagdating naman po sa inyong. Ayan, sa friends, we have three of swords. We have knight of wands we have Queen of Swords. Mukhang nag-away kayo dito ng friend mo. Parang alam mo yung kayo lang lagi yung magkasama in signs, pero nag-away pa kayo. Mukhang meron siyang nasabing, or it's either ikaw or siya yung may nasabi na talagang nakasakit sa kanya. Hindi ko alam kung meron kang friend dito na nasa third party, relationship, so parang pinayuhan mo siya. Alam mo yung medyo nakailam ka sa kung ano man yung mga decision niya. Wala namang problema, sinabi mo lang siguro talaga yung tama. Kaya lang, syempre, dahil nga nandun siya sa maling side, hindi niya, niya ma-appreciate yung mga sinasabi mo na tama na yan, ear signs. Kaya, yan, wag mo na lang siguro siyang pakailaman. Buhay niya naman yan, at saka pwedeng lesson niya yan or karma niya yan na kailangan niyang i-take na hindi mo siya kailangan tulungan kasi kusa siyang matututo sa mga pagkakamali niya. Minsan wag natin i-spoon feeding yung mga tao sa life natin. Kung awaken tayo, uh, minsan kahit gusto mo man silang maging awaken kung ayaw naman nila hindi mo yon ma hindi mo sila mapiplease hindi mo sila matuturuan na ito yung tamang gawin okay baka kasi meron pa silang mga karma or karmic debt na kailangan bayaran so hayaan mo po sila Oo, oh, hindi natin kailangan pasanin lahat Ayan o, oh. hindi natin kailangan pasanin lahat Ear signs Let go, just let go Hayaan mo yung friend mo, matututo din siya Give her advice, give him advice But wag ka masyadong, alam mo yun Dapat alam mo yung boundaries mo Tignan natin sa love life mo naman We have five of cups So may nagsisisi po dito May regrets, pwedeng merong Ear signs, may tao dito na Nagsisisi kasi pinakawalan kanya You know, parang hindi niya tinake yung opportunity na binigay mo sa kanya. We have Six of Cups. Ayan, someone po, pwedeng ex mo to, or pwedeng almost mo to, namimiss ka niyan. We have Ace of Wands, and gusto niyang kumonek sa'yo ulit. Gusto ka niyang i-message, o yung sinasabi ng iba sa'yo, Ako, blinak nga po ako nun eh, paano ako i-message nun? Yes, blinak ka niya, pero nandun kasi yung desire na gusto ka niyang kausapin. Kaya ka nga niya blinak eh, para hindi niya yun magawa, para may pumipigil sa kanya na huwag kang kausapin kasi nilalabanan niya po yung nararamdaman niya sa'yo. Nag, ano kasi yan, parang nahihiya sa'yo, ear signs. Tingnan natin po, naman po sa kaperahan, we have the hangman So, pagdating naman po dito sa inyong pera, ayan, meron tayong two of cups, okay. And mayroon tayo ditong the lovers. So, pwedeng mayroon po dito, may pinangako po sa inyo in terms of finances. Kaya lang, ah, uh, pwedeng hindi nyo pa siya nakukuha but you are excited kung ano man yung pinangako sa'yo nung taong to. Pwedeng ito ay hindi po yan yung bibigyan ka ng pera ha. I mean, yung wala kang gagawin pero bibigyan ka ng pera. Pwedeng ito po ay paghihirapan po ninyo. Excited kayo kasi syempre kikita po kayo dito. Tignan natin ano pa yung mensahe pagdating naman. So okay naman po yung finances ninyo. Meron lang talaga kayong hinihintay nag ano naman siya, growing naman siya. Pagdating naman po sa inyong um, trabaho, we have the chariot. Meron tayo dito ng Queen of Cups. So, pwedeng minamanifest mo na talaga is promotion. Minamanifest mo na na matanggap ka dun sa trabaho na in-applyan mo. So, yes. Year signs, makukuha mo na po yan. Ayan, oh, no, may celebration na kaagad tayo dito. So, makukuha mo kung ano man tong pinaghirapan mo. Makukuha mo kung ano man tong minanifest mo. So, do not lose hope kasi pwedeng para sa'yo talaga yan. Tignan po natin pagdating naman sa negosyo. Sa negosyo naman po, we have Ten of Cups. O, diba? Ang ganda rin ng negosyo mo. Fulfilled ka talaga. Magiging happy ka po. Ayan, no? meron din, parang ang dami niyong hinihintay, ear signs, na mga good news sa life ninyo. Makukuha niyo po siya. Five of Swords, mag-iingat lang kayo dito kasi meron, di ko, ko may pinagsabihan kayo ng mga plans ninyo pagdating dito sa negosyo. So, baka na-evil eye siya or masulot po siya. Yun yung nakikita ko rito. Pwede siyang masulot. Kaya mag-iingat po kayo sa mga susunod nyo pang mga hakbang kasi pwede laging may nakaabang sa inyo. Tignan natin ano pa yung mensahe. Ano pa po ang mensahe natin, Spirit Guide, for Air hey, Signs, Gemini, Libra, and Aquarius. Meron tayo ditong gambling. Excessive gambling can have dangerous consequences. Don't risk too much. So, may nagsusugal po ba dito? Yung iba sa inyo, hindi naman to sugal na sugal talaga O casino, etc. Pwedeng ito po ay sugal saan? Pagdating sa pag-ibig. Sugal, pagdating saan? Pagdating sa inyong negosyo. Baka bili kayo ng bili dyan ng mga produkto tapos hindi pala mabenta. So, tignan nyo rin. Pag-aralan nyo po talaga. Pagdating naman sa love life, nagbigay kayo ng second chance tapos hindi naman pala nag-effort. Hindi naman pala nagbago. So, don't risk too much kung meron na kayong peace of mind at happy na kayo dyan sa peace of mind ninyo, then wag nyo nang pabalikin yung mga tao na, you know, kung ano man yung ginawa sa inyo in the past. Oo, yung mga tao na nagbibigay sa'yo lagi ng mixed emotions, ah, uh, ng mixed signals, nagbibigay sa sa'yo ng, you know, ng anxiety. Kaya pahalagahan nyo, hindi lang yung pera nyo, pati yung oras po ninyo at yung energy nyo. Ito po yung iyong lucky numbers. We have number 9, 31, 43, 49, 36, and 12. Mag-iingat po kayo always and more blessings to come.